Ya yeah, si Manny Pacquiao, Bakit mo sasayangin ang pera mo? Bakit mo gustong umano sa politika? Hindi dahil gusto mong makatulong sa kapwa mo. Nakakatulong ka naman ng hindi ka nasa politika eh. Mas masarap pa nga magiging buhay mo. Wala kang isipin. Hindi ka kakantsawa ng mga tao. Hindi ka, hindi ka nila sisigawan. Hindi ka nila mumurahin. Kung sakali magkamali ka. Bakit kailangan pumasok sa politika? Sagutin mo yan, Manny Pacquiao. Bakit mo gusto sumali sa politika na maging presidente? Gusto mo pa rin sumakit ulo? Diyan, pagkakonti pagkakamali mo dyan. Katulad din ng gagawin ng ginawa nila kay Duterte. Pag hindi mo sila napagbigyan, pag wala silang nanakaw, sisirain ka din nila. Ganyan yung politika dyan sa ating kadumi. Mag-isip ka, Manny Pacquiao tatapon mo ang pera mo, pinaghirapan dyan sa politika? Bakit hindi palaguin yung pera mo na pinaghirapan mo? Halos mamatay-matay ka na sa boxing sa mukha mo. Pinaghirapan mo yung perang mo, palaguin mo sa mabuting paraan. Nagpapastor ka pa. Bakit? Ang pagpapastor, wag mo kaming gawin tanga. Ang, ang pagpapastor, kumikita rin ng pera yan yung mga religious religion na yan. Kumikita rin sila ng pera. At saka yung mga taong nagbibigay sa inyo ng donation. Eh, saan na pupunta yung pera yun. Sasabihin nyo, pinagdaya nyo ng, ng bahay? Alam ko yan. Mga pastor-pastor na yan. Kumikita kayo ng pera. Ginagamit ninyo ang Diyos. Hindi nyo dapat ginagamit ang Diyos. Hindi nyo dapat dinadamay sila sa mga kalukohan ninyo, sa mga politika ninyo, sa mga kung ano-ano nyo. Diyan ako naiinis. Ginagamit nyo ang Panginoon Diyos sa mga katarantaduhan ninyo. Sa araw susunugin ang lahat ng tao dito sa mundo. Dahil sa gusto nyo lang magkaroon kayo ng power, magawa nyo lahat ng gusto niyo. Mani, mag-isip ka. Hindi mo kailangan magpolitika kung talaga na pag naubos yung pera mo, kawawa ka, balik ka na naman sa zero. Iwanan ka rin na asawa mo. Oh. Hindi kayo, ano, ewan ko, hindi kayo, wala kayong kasiyahan sa buhay nyo. Pag nakahawak kayo ng pera talaga, gusto nyo, mas higit pa ron. Mas higitan nyo pa ron. Ang ginudyos nyo, hindi yung Diyos. Ang ginudyos nyo, yung pera, yung kayamanan na gusto makuha. Sabihin na natin ang totoo at aminin ninyo ang totoo. Hindi dahil sa ano. Hindi dahil sa gusto nyo makatulong sa tao. Hindi, wala pa kayo natutulungan at hindi nyo kayang tulungan ang galing sa, sa pera ninyo na pinaghirapan nyo ang buong Pilipinas dahil sa dami ng taong naghihirap, nagugutom, walang makain. Nakikita ko yung mga pinapalabas dyan sa Facebook. Mabuti pa nga yung mga vlogger, eh, mga vlogger na malilit, nakakatulong sila. Nabibigyan nila ng kahit konti, kahit papano. Napapagawa nila yung bahay kahit na hindi mansyon. Ang bahay nila, masaya na sila. Pero kayo, ano? Si Carpio, tanongin nyo, ano na itulong niya? Ano na ibigay niya sa mga tao mahihirap? Wala kung hindi pumunta siya sa abroad at mam mamuliti ka, manira ng kapwa niya. Pati ba naman yung sa, sa dagat na yan, pinag-aawayan ninyo? Pinag-aaway niyo ang Pilipinas at uh, ang China? Ano? Kung magkagera, kung magkaroon na ano, may ililigtas nyo ba ang buong Pilipinas? May ililigtas nyo ba yung mga tao dyan na nagugutom? Yung may hirap? Siguro kayo may iyama, makaka kayo kung saan. May liligtas nyo yung sarili eh, paano yung mga taong mas ma may hirap? Hahayaan nyo na lang mamatay? Wala, wala kayong mga ano, awa sa kapwa ninyo. Yang kayo. Yang kayo magaling. Mga hayop kayo. Sana tamaan kayo ng ano, kung hindi man ang kidlat, ng kumidlat, mauna na kayo mamatay na lahat na mga politikang mga sakim. Sakim sa lahat. Wala kayo na itutulong. Oy, hindi da galing sa bulsa nyo ang itinutulong na iba dyan. Galing din yan sa gobyerno. Yung mga tao nagbabayad ng buwis. Yung pera nyan, yan ang inanin nyo. At hindi nyo nga, binubulsan nyo pa eh. Kakapal ng mga mukha ninyo eh. Imbi sa itulong nyo eh, binubulsa nyo. Lalagay nyo sa bitukan nyo, sa pamilya nyo. Mahiya-hiya naman kayo. Ngayon lang ako nakakita talaga ng na ganyan. Diyan lang sa atin talaga. The only one. Sa Pilipinas lang. Kaya kung kami kutsain dito ng mga tigarito sa sa Europe na basura rin kami sa kanila And dahil sa inyo mga politika sa atin na magnanakaw ganyan. Minamaliit din kami. Hindi nyo lang nakikita. Sobra na kayo. Imbis na tulungan yung kapwa nyo, hindi. Wala kayo na itutulong. Kaya kami kahit saan, kita nyo Saudi, mga tao nagpupunta roon, ng mga Pilipino. Ang tingin sa kanila ng mga tigaron, ano? Basura. Alila. Ganun. Kahit siyang kami magpunta ng mundo. Pag hindi ka super yaman, wala ka. Kaya lang hindi, ang difference lang ng Saudi at dito sa Europe, hindi sila nag-ano ng mga tao na kahit na nagtatrabaho ka sa kanila, hindi ka nila sasabihin na masasakit. Kaya lang, pag nasa labas ka at nakita ka ng iba, huh, bumalik kayo sa bansa ninyo. Bumalik kayo doon sa bansa ninyo, mga magnanakaw ang tao doon, mga mga korap, pinaka the worst na corruption is sa Pilipinas. 'Di ba kayo na, na ano noon? Kayo tatawa-tawa na mayayaman diyan sa atin. Mga putang ina ninyo. Kaya pati ko nakakapagmura, mga hayop kayo, mga kriminal din kayo, mga politika, mga judge na yan. Siguro hindi lahat ng judge, pero yun si Carpio, ay nako, Ewan ko. Marami na rin akong judge na nakilala no araw. Puro mga bayaran din. Makakita lang ng salapi. Akala mo, ano na. Kaya naku, ewan ko. Naku, minsan ayoko na magbukas ng Facebook eh. Mga nakikita kong yan. Mga hayop na yan. Mga kriminal. Buisip. Diyan nga kayo. Mga buisip kayo. Mga politika ikaw, mabuti ang puso mo, hindi mo gagawin yon sa kapwa mo. Hoy, kayo mga nag-ano na naman ng panibagong mga ano dyan sa politika. Mahiyahiya naman kayo, kapal ng mga mukha ninyo, mga hayop kayo. Hindi kayo mga mamatay tamaan ng virus para matodas kayong lahat, malipong kayong lahat ng kampon ng satanas inaano nyo yung mga tao na nanahimik. Uh, tinuto niya na nanahimik si Sarah, isasala nyo, isasali nyo na naman sa ano. Bakit ninyo nananahimik yung tao, walang sinasabi sa inyo, ang ginagawa nyo, sinisira nyo? Ano yan? Ganyan ba dyan sa ating politika? Siraan? Kakapal ng mga mukha ninyo. Hindi pa rin kayo na ano. Naku, ewan ko, nakakasawa kayong pakinggan na araw-araw ko kayo nakikita. Pero hin, hindi, ko naman sa kinakampihan ni si mga Duterte. Pero totoo sila eh. Nakikita ng tao kung ano yung nasa, nasa isip at puso nila. Sila ang totoong tao. Hindi naman sila siguro bilyonaryo o ano na super yaman.